ka naman sa vlog ko. Miss. Miss. Beautiful. Di ka magi? Di o dito na sa studio. Hindi na ako. Ta. Vlogger ba yan ho? Vlogger na di pa na di-discover. Hindi ako malaba. May isa dito sa sayawan. Manguha kami ni Sikad mga kamiks. Ito yung tanay. Dito pa yung dagat mga kamiks oh. Mamaya yan, laki na ng ano, ng dagat, ay ng kubasan. Mamayang konti. Hanggang doon sa bunuan yan mga kamiks oh. Yun mga kamiks yung bunuan. Mahuhubsan nyo yun mamaya. Ano sana yung camera. Ayun oh. Yung bunuan na yun oh. Hanggang doon yung ano, mahuhubsan. Layo mga kamiks ano. Lagi ng hubasan dito mga kamiks eh. Hinay-hinay lang kasi dumugon mo na ninyo. Adi pa sa katunggan kami mga kamiks. Sa Bungalon. Ayan bungalon yan mga kamiks oh. Bakaw, ayan bakaw. Maliliit pa. Yan mga kamiks oh, marami-rami na oh. Mapupuno na yung pit. Mapuno pa lang yung pit, yung kalahati na lang ang punuin natin. Lawak ng hubasan dito mga kamiks oh. Tingnan mo. Layo ng bunuan. Malapit na sa bunuan mga kamiks oh. Hindi yung isang bunuan. Ano? Lawak. Hindi nauubusan dito ng mga kamiks. Kasi ang lawak ng hubasan dito. Ano? Oh. Lawak mga kamiks to. Oh. Ito ang natatakot ko mga kamiks. Ito medyo sito mga kamiks. Ano yan darling? Sikat. Dito ba yan eh? Ilibay na siya ng bagan heart. Ano ang sikat sabi mo? Ito sa una ito. Hindi na siya bagan heart. Ayan mga kamiks oh. Butigis. Uy. Parang ano ah. Sige dito sa una. Anong ano to mga kamiks oh? Heart to. Oh, ha. Balik tada ba yan? Oh, heart din oh. Tuhuan si ka. Malabo ayan eh. Yung tag ko ay malabo. Oh. Ayan pa mga kamiks sa may sikad. Hindi ka na makita yung sikad ayun. Ito talaga.
May sihir din pala ng ganito mga kamiks oh. Shield. Shield sa Caltex, parehas lang yun. Ang shield gasolinahan, ang Caltex gasolinahan din. Ito shield to eh. Oh. Heart siya mga kamiks oh. Ang ganda. Ganda ng ayan oh. Oh. Ayan oh. My dear, para sa'yo to. Oh. Pumatong ka dito, my dear. Oh. Ayan mga kamiks. Chikad. Ayan yung laman niya. Oh. Ayan yung laman niya. Ayan na. Luwara. Malagi sa kamot niya. Hindi makita. Hindi makita mga kamiks. Ayan pala. Ayan. Hindi masyadong makita. Ayan. Naman. Uy, pungsod mga kamiks oh. Hindi ko alam kung anong pungsod to. Kung sa Pilipinas ba o China? Takab-takab na tayo. May tipay mga kamiks oh. Oh. Ano to mga kamiks, anong tawag niyo dito? Sa Tagalog ano to? Salapi o piso-piso o dos-dos? Nakita rin mga kamiks oh. Sa wakas nakaisa rin. May tuwad mga kamiks oh. Alam niyo ba kung bakit ito tinawag na tuwad? Kasi yung bunga niya nasa ilalim. Kaya pag kumapit siya nakatuwad. Tukot. I-try mo na nagalubog kay Ito mga kamiks, akala mo kung hindi silo. Oh. Pero seal pala to. Makapit pa siya. Oh. Tawag dito kuyukot. Kuyukot. Dapat kuyutot kasi buktot. May star pa mga kamiks oh. Ayun, may sikat pa. Oh. Sarap niya sa bawan ng star mga kamiks. Ayun na. Ayun. Pakita ko pa ni sikat. Kuya di pa. May suso mga kamiks oh. Oh, suso. Suso oh. Daming shell dito mga kamiks. May suso, may kuyukot, may alimango mga kamiks oh. Ayan oh. Oh, di ba? Ano siya, maanad. Ano nga sa Tagalog ang maanad? Maamo. Ayan. Ay, hindi nangangagat mga kamiks oh. Oh. Bitawan na natin. Pinakita ko lang. Sikat mga kamiks oh. Ayan oh. Tapos ito pa, dalawa. Ha? Kung hindi tinuruan, hindi talaga alam. Ganon ako kagaling mga kamiks. Magaling akong pag tinuruan. Dakusan nga. Ayan mga kamiks. Ayan oh. Laki niyan mga kamiks oh. Laki. Oh, di ba? Laki nga oh. Isang ano na to, isang pinggan na kanin. Sa sobrang laki. Ayan pa mga kamiks oh. Yan yung hubog niya oh. Yan, dito, tapos ito. Yan, dito yan. Diba?
Ayan, napupuno na yung lalagyan namin, oh. Lapit na. Ayan, oh, yung anong tawag dito sa Tagalog? Balat sa amin. Balat. Panit yan sa Tagalog siguro. Ayan, oh. Yan mga kamix, ang dami namin dito. Oh. So, wala yung mga bata. Nasaan? Yan pala yung mga bata. Oh. Kami lang dito mga kamix na apat ang matanda. Lahat mga bata. Kasi yung kinukuha nila, binibinta nila eh. Sa amin pang ulam. Saka ibilad na rin namin para may tuyo kami pang may pang subak sa utan. Ibilad namin yung seal. Lawak na ng ano. Oh, di ba? Lawak na. Oh. Layo pa yan, oh. Hanggang dun. Hanggang dun, oh. Hindi maubos-ubusan dito ng hill mga kami kasi ang lawak eh. Ay, Ang bato. Ito nga ni mo, dako siya. kita. Ay, mga kamix, so, laki ng tuwad. Tuwad kasi nga yung bunga niya nasa ilalim. Kaya tuwad. Pero pag nakatihaya, tihaya naman yung tawag. Yan mga kamix, oh, dito yan, oh. Yan yung bunga, oh. Oh, diba? Kung hindi magaling yung nagtuturo, hindi ko to makikita. Diba? Kamix, baka may laman na alimango. Lukayin natin mga kamix, ha. Bantay kayo mga kamix, baka may alimango. Kaya kami. Yun yung may alimango mga kamix, oh. Yan, oh. Oh, alimango yan, oh. Sabi ko nga may alimango to. Bantay. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Alimango yan, oh. Ay. Mandakma pa. Yaman. Hindi pa mapindot na yan. Yan mga kamix, oh. Litob. Ayan, oh. Ang laki ng bunga niya, oh. Oh. Tapos may tuwad pa, oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Litob mga kamix, oh. Oh, laki. Yan, oh. Oh, di ba? Marunong na ako. Ako nakakita niyan mga kamix, ha. Huwag mo ipagbintang doon sa kasama ko. Ako nakakita niyan mga kamix, oh. Laki, oh. Oh. Di ba? Ayan yung mga kamix yung tiktiresik, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Tapos isang kaldero nang makain ito na kanin, oh.
Yan pa mga kagamix oh. Kaso nakasalipit eh. Hindi ko makuha. Malaki sana mga kamix. Sa sipit. Sa bato. Ayan oh. Huh. Malaki-laki yan oh. Oh, diba? Malapit na magdilim mga kamix oh. Naabot na yung bunuan doon sa ano dulo. Naabot na yun. Daming ano. Daming nanguha ng silaw. Oh, di ba? Yung kasama namin nandun pa. Ayaw pa umuwi. Kami umuwi na kami. Diyan kami nagsimula mga kamix oh, sa baka sa bungalo na yan. Tapos yan, lalaki pa yan mga kamix. Maya siguro mga alas 7. Alas ano na ngayon, alas 6. Alas 6, 8. Alas 7 siguro yung lantong mga kamix. Lalaki pa yan. Mga alas 7, media siguro yung lantong. Yan yung bayan namin, yung pumuputi na yan. Yung maraming bahay. Yan yung bayan namin. Bayan ng Aruroy. Aruroy, Masbate. Yan yun. Yan o. Ito yung barangay namin. Yan, maraming bangka. Yung asawa ko mga kamisa yun. Noon na siya. Iniwan ako ang daya. Nagdadal ako dito. Dal. Kaya iniwan ako. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung lawak ng hubasan dito sa amin, no. Doon pa sa kabila yan mga kamix. Malawak pa yan. Doon sa kabila na yun. Doon sa kabila na yun. Malawak pa yan. Pauwi na kami mga kamix kasi gagabi na. Yung anak namin dun baka gutom na yun. Dala pa naman yung nanay, dala ng nanay yung pagkain nun. Mas damo, kami gao. Sa puno. Oh. Mga kamix ang dami oh. Oh. Halo-halo. Ano si tahong ini? Tahong ni Carla. Tapos ini. Tipay-tipay. Ini, ano ini? Tipay man. Tipay sa bato. Tipay sa bato. Ito tipay ang gadlagan. Ini yung gandalagan. Oh, amin ang gatakap-takap. Tapos siya takap-takap kaya gatakap siya. Tuloy na dumalagan. Tapos sa gaudong. Yan, itong kuha namin. Ang dami oh. Ito yung hot. Iba yung style, no? Naapay suso. Puso-puso. Napay suso. Puso-puso. Naapay suso. Puso, napay suso. Hindi, tinusulok mo. Mga ubang man na. Diba, may sulod oh. Kita namin sa camera. Boy, kung nanulukad ka na yan. Ano na, boy? Basi-bis na, boy. Naka-charge man na cellphone, boy. Oh, cellphone, ispat. Walang makabaligyan ka mo. Uy, gindara ang kuan. Wasay-wasay. Sama namin mong bayain ni siya. Nanamit kaya sinunod. Nagaling wasay-wasay. Ano, puno naman. Watay-watay. Silod mo na ito doon, ano. Parang maka dalawang kaltik kayo niyan ah. Kaltik na ano ha. Huwag kami dito. Kaltik na takusan, hindi yung kaltik na gasolinahan. Tapos? Na, day man nagamay. Na, nagparasawsaw na oh. Bata. Ato ko dito ni ano sa sukad mo sa gabi. Pakadato sa gabi. Wala dito. Tawa na. Luya lang.